araw at welcome po sa St. Cabrini Health Access. Isa na naman pong health concern ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. At alam ko po na maraming mga kababaihan katulad ko ang makaka-relate dito sa health concern na ito. Kayo po ba ay nakakaranas ng mga irregular menstruation, mga tigyawat sa iba't ibang parte ng katawan? At natadagdagan po ba ang inyong timbang? Kung ano po ang health topic natin ngayong araw na ito, please let all watch this video. Tama. We're going to discuss about Polycystic Ovarian Syndrome, and to know more about this type of disorder, we invited one of the best OB Gynecology here at St. Francis Cabrini Medical Center. Let us all welcome Dr. Teodelle Nadal. Doc, magandang araw po at welcome po at St. Cabrini Health Access. Salamat sa pag-invite niyo sa akin dito, and sana marami tayong matutunan ngayong araw na ito. Ayan. Sa mga viewers natin, Doc, paki-greet naman po sila. Magandang araw po sa inyong lahat. Kung may mga tanong po kayo, welcome po namin sagutin yung mga tanong niyo. Type niyo lang. Ayun. Yun sa mga live viewers natin and yung mga nagnonood through Galaxy Cable. Welcome po yung mga question nyo. You can send your question through our Facebook fan page. It's St. Cabrini-corporate page. Ayun. To start our discussion, Doc, ano po ba yung Polycystic Ovarian Syndrome? Okay, yung Polycystic Ovarian Syndrome or yung mas kilalang bilang PCOS, no? Ito ay isa sa mga pinaka-common na hormonal disorder among reproductive age women. No? At dahil nga ito ay syndrome, no, ibig sabihin hindi lang isang simptomas ang nararamdaman ng pasyente, pwedeng dalawa o mahigit pa. Halimbawa nito, ang pagiging obese, no? Pwede ring hirsutism or yung pagkakaroon ng buhok sa iba't ibang parte ng katawan ng babae, halimbawa ay sa upper lip, sa baba, sa dibdib or sa legs, no? Another is irregular menses, no? O yung hindi pagre-regla buwan-buwan, no? Tsaka yung polycystic ovary na nade-demonstrate sa ultrasound. Ayun, yun naman pala. So, Doc, ano po naman yung mga, what causes PCOS? Or yung tinatawag natin Polycystic Ovarian Syndrome? Okay. Since ang PCOS ay isang hormonal disorder, no, nagkakaroon tayo ng imbalances sa mga reproductive hormones. Ang mga hormones po natin for reproduction consist of FSH or yung follicle stimulating hormone, LH or yung luteinizing hormone, estrogen and progesterone, no? So, ang ginagawa ng LH or yung luteinizing hormone, siya ang nag-stimulate ng androgen synthesis, no? Ang androgen is yung tinatawag na male hormone, no? Ang FSH naman or yung follicle stimulating hormone, siya naman ang nag-stimulate ng conversion from androgen to estradiol. Ang estradiol ay yung responsible for oocyte maturation and proliferation ng endometrium, yung pagkapal ng lining ng matres. No, ngayon sa PCOS, ang nagiging problem natin dyan, masyadong mataas ang LH. So, ibig sabihin, pag mataas ang LH, nagkakaroon tayo ng sobrang daming androgen or yung
male characteristics, which can manifest as what? Hirsutism, yung pagtubo ng buhok sa iba't ibang parte ng katawan, pwedeng paglalim ng boses, pwedeng pagkakaroon ng acne, tsaka yung panlalagas ng buhok or alopecia. Ngayon, dahil maraming ang excess androgen, yung ibang mga excess na pupunta sa fats or yung adipose tissue. Then dito sa adipose tissue na to, nako-convert siya into estrone, which is another form of estrogen. Ngayon, itong estrone na ito, nagsisignal siya na sa brain na, oops, ang dami na naming estrogen sa katawan, no? So, ang gagawin ng brain, hindi siya re-release ng hormone na FSH, no? To stimulate yung conversion ng androgen to estradiol. So, walang mangyayaring ovulation. Okay. Okay. Doctor, about naman dun sa age range ng mga pwedeng magkaroon ng PCOS, may pinipili ba siyang age range para magkaroon siya ng PCOS? Well, ang edad na ito ay during the reproductive years ng isang babae. Ibig sabihin, sa simula ng unang mens niya, hanggang siya'y dalaga pa, tinatawag na menarche, hanggang mag-menopause. Bakit? Kasi during this time, active tsaka functional ang mga reproductive hormones natin. So mag-start siya usually mga 12 years old kasi Yes. yun naman yung mga usually na age na nagkakaroon ng menstruation. Mm-mm. And then yung menopause mga 45, Mga 48 to 50 sa 48 to Pilipinas. 50 yon. So kung ako po women and andun ako dun sa age na yon, how can I know kung ako po ba ay may polycystic ovarian syndrome? Well, your doctor will tell you kung meron kang PCOS, no? Pero dahil nga sa na-define na natin yung ibig sabihin ng PCOS, yung mga symptoms na pwedeng mangyari, then you will have a clue. That will tell you na, ay, parang may PCOS ako. Yun nga po yung sabi ko, kung ikaw ay obese, may mga buhok ka, kung saan-saan, no? Marami kang acne, tas irregular ang menses mo. That will give you a clue na baka may PCOS ka. Then that's the time na kailangan mo magpa-consult sa iyong OBGYN to make a proper workup and diagnosis. Okay. May mga available treatment po ba dun sa mga patient with PCOS? Okay. Ang treatment ng PCOS is mainly directed sa specific complaint niya, no? But generally, lifestyle modification tulad ng proper diet and exercise, particularly for patients with obesity, tsaka yung mga may menstrual irregularities, no? Yung iba, kung sa pagka masyadong mataas ang androgen nila, hyperandrogenism, or yung irregular menses, no, we can give hormonal drugs, no, such as OCPs or yung oral contraceptive pills, progestins or GnRH analogs, no. Kung ang pasyente naman ay nagnanais mabuntis, no, syempre hindi pwede yung pills, no, kasi contraception yun eh. We can give ovulatory drugs instead. Doc, paano naman natin madadiagnose yung polycystic ovarian syndrome? Nung una kasi, medyo malabo ang pag-diagnose ng PCOS, no? Kada society, iba-iba sila ng definition. So, noong 2004, nagkaroon ng universal criteria or yung tinatawag na Rotterdam criteria to diagnose PCOS. So, ito na yung sinusunod ng lahat. So, para ma-qualify ka sa diagnosis, we need at least 2 out of 3 symptoms. At itong mga symptoms na ito ay yung signs ng hyperandrogenism na nasabi ko kanina, deepening of the voice, hirsutism, alopecia or yung panlalagas ng buhok, acne. Another is irregular menses, no? And yung last ay polycystic ovaries as demonstrated on ultrasound. So to qualify for the diagnosis, kailangan lang natin ng dalawa. Alin man dun sa tatlong symptoms na nabanggit ko. And yung
yung next natin step is we will ultrasound yung patient. And Kasama siya sa workup. ayun. And the best thing dito sa St. Francis Cabrini Medical Center, meron kaming ultrasound. We can help you to diagnose kung meron ka talagang Polycystic Ovarian Syndrome. Doc, if I have PCOS or yung tinatawag na Polycystic Ovarian Syndrome, is it possible na kailangan ko muna magpa-check up sa infertility doctor before I conceive? Well, depende yan sa aggressiveness ng patient, no? Kasi there are patients that are fortunate enough na nagko-conceive spontaneously without any problem, no? Pero kung ang incidence kasi ng infertility among patients with PCOS can be as high as 70 to 80%, so medyo mataas, no? So kung ikaw ay may PCOS tapos medyo matagal na kayong nagtatry mabuntis pero hindi successful, then mas maganda kung magpapacheck up kayo sa infertility expert. Okay. How about naman, Doc, do we consider PCOS as a lifelong problem? Well, ang PCOS meron siyang mga long-term consequences, lalo yung mga hindi natitreat na mga PCOS. Meron silang mga long-term consequences na kailangan ng lifelong surveillance. Halimbawa nito yung mga cardiovascular diseases such as hypertension, risk for stroke, pwede ring mga metabolic disorders such as diabetes mellitus, and cancer, particularly endometrial cancer. Okay. Lagi nila sinasabi, prevention is better than cure. How can we prevent ourselves na magkaroon ng Polycystic Ovarian Syndrome? No? Well, there are modifiable and non-modifiable risk factors for PCOS. No? Siyempre, yung mga non-modifiable, wala tayong magagawa doon. Halimbawa nito, yung genetic predisposition natin to develop the disease. No? Halimbawa, kung ang mami mo or yung sister mo may PCOS, then you have 35 to 40% chance of having the same disorder. Another non-modifiable risk factor, kung may lahi kang Latina or Spanish, kasi mas mataas talaga ang incidence sa kanila ng may PCOS. For the modifiable risk factors, tulad ng environmental factors, yung exposure sa male hormones, we can do something about that. Okay. So, how about, life-threatening po ba yung PCOS? As I have said, no, meron tayong mga long-term consequences ng PCOS, no. Lalo yung mga pasyenteng hindi nagpapa-check up or yung ipinagwawalang bahala lang yung mga simptomas nila, kala nila normal lang. Mas susceptible sila to develop cardiovascular diseases tulad ng hypertension, diabetes mellitus, tsaka yung endometrial cancer. So may mga other connecting diseases na pwedeng ma-acquire kung may PCOS ka. So, and the good thing dito sa St. Cabrini, meron tayong Women's Wellness Center. And you can visit Dr. Teodelle Nadal doon sa Women's Wellness Center na in-establish talaga para doon sa mga women's. One-stop clinic siya for women's, yung mga buntis, yung mga infertility na patient na gustong mag-conceive, yung mga doktor tayo doon. And Dr. Teodelle is nandun. Thank you, Dr. for answering the first set of questions. And dun sa mga live viewers natin from Facebook, you can send your questions to our comment section below. And then sa mga Galaxy viewers naman, you can send your questions to Facebook fan page is St. Cabrini-corporate page. And Dr. Teodelle will answer it live dito sa St. Cabrini Health Access. Magbabalik po ang St. Cabrini Health Access.
Welcome back sa St. Cabrini Health Access, and pinag-uusapan pa rin po natin ang Polycystic Ovarian Syndrome, and we're still here with Dr. Teodelle Nadal. Hello po. And then sa mga kakatune in pa lang, it's never too late to send your questions, and Dr. Teodelle will answer it later on. And okay, to start, Doc, okay lang po, answer na natin yung mga questions nila. Sabi po ni Jane, what can I do on my own to lessen PCOS symptoms? Okay, kung si Jane ay nasa heavy side or obese, no? Tapos irregular ang menses, then she can do proper diet and exercise. Kung meron naman siyang mga hirsutism or yung mga balahibo kung saan-saan, then marami na tayong treatment options for that. We can do shaving, bleaching, no? Plucking or threading. Then there are hair removal creams or yung electric hair removal devices. So, Okay. marami naman tayong options for that. And first, kailangan din natin magpa-consult din, no? Kung kay Doktora. So, ang next natin na question ay galing kay Chris. Ang sabi po niya, if I have PCOS, do I still need to use birth control? If Chris is not desirous of pregnancy, then yes, no? Kasi hindi naman porke may PCOS ka, hindi ka nag-ovulate, no? And when you ovulate, then there's a chance of getting pregnant. So, kailangan pa rin niya. By the way, ang isang treatment natin for PCOS is oral contraceptive pills. So, it can also, yes, it can serve as birth control, form of contraception natin siya. Okay. Doc, tanong naman po ni John, ano na po yung mga pagkain na dapat iwasan if we have PCOS? Ang PCOS kasi is highly associated with insulin resistance, no? Kaya kapag kami nakakita ng pasyente sa OPD na nagsasuspect kami ng PCOS, kasama sa workup namin ang blood sugar. Tulad ng fasting blood sugar or yung 75 grams OGTT, tsaka yung HbA1c. Kasi ang insulin resistance naman, in the future, may develop into glucose intolerance or diabetes mellitus. So, I think para kay Joanne, pwede nating i-watch out yung amount ng carbohydrates that we take. Okay. And then yung test na nabanggit nyo kanina, Doc, yung sugar, available naman siya sa Cabrini. Yun. Kaya, magpa-test na kayo if ever na may PCOS kayo. Galing naman po kay Elisa. Doc, monthly po akong may period, pero nag-start na po yung... Pero kapag nag-start na yung menstruation ko, sobrang sakit ng puson ko. Posible po bang may PCOS ako kasi we're trying to have a PPD po kasi. Ang dysmenorrhea kasi or yung pagsakit ng puson before or during menses, hindi siya part ng criteria to diagnose PCOS, no? Pero kasi sabi nga niya, sobrang sakit ng puson niya, tapos nagtatry silang magka-baby. So, kung merong mga ganitong simptomas ang pasyente, maybe we are looking at a different pathology here. So, maganda pa rin na magpakonsulta siya sa kanyang Yun. The very first thing talaga na kailangan gawin ng isang patient if narinig niya kung ano yung mga symptoms nun is to schedule her consultation with the OB-GYN kay Dr. Teodelle Nadal. So, galing naman po yung last question natin kay Mary. May anak na po ako, pero may mga sintomas po ako na nabanggit po kanina. Posible po ba na magkaroon ako ng PCOS? May anak, parang, ang sabi po kasi niya, ma'am, meron siyang anak, may anak na siya, at may mga sintomas siya na meron siyang PCOS. Posible daw ba? Parang may anak na siya, Opo. pero pwede pa rin ba siya magkaroon ng PCOS? Opo. Well, definitely yes, no? Kasi sabi ko nga, ang PCOS, ang naaapektuhan nito as long as you're in your reproductive years, pwede ka pa rin. Kaya siya may anak ka or wala, pwede ka pa rin magka-PCOS. Yun, kahit kaka-start lang ng menstruation mo, basta nagme-menstruation Nagme-mens ka. at kahit matanda ka na, pwede ka rin Pwede pa magkaroon rin. ng PCOS.
So, ano na lang po, Doc, yung general advice natin sa mga viewers natin online and sa mga Galaxy viewers natin, nanonood sa atin ngayon? Sa mga pasyenteng nakakaramdam ng mga nabanggit nating mga symptoms, no, huwag kayong mahihiyang magpakonsulta, no, sa dito sa Cabrini. Marami po tayong OBGYN dito na pwede kayong matulungan, no. Mas maganda po yung na-work up po natin kung ano yung mga sakit niyo, no, kaysa yung pinagwawalang bahala na. Kasi in the future, mas nagkakaroon tayo ng mas matinding problem kapag hindi na-treat yung mga sakit. Yun, kasi as per your, nasabi kanina, Doc, pwede sila magkaroon diabetes, di ba, Doc? Yung mga long-term consequences niya. Oo. So, yung mga, yung mga nag-comment naman sa amin through Facebook page, dun sa clinic schedule ni Dr. Nadal, naka-flash po yan sa screen ng inyong TV and dun sa ating live ngayon. So, maraming salamat, Doc, for being our guest today sa St. Cabrini Health Access, and sa mga Facebook viewers and sa mga Galaxy natin na viewers, thank you po for joining our discussion today, and I hope marami kayo natutunan sa amin. And para po doon sa mga hindi pa nakakapag-hit ng button, ng like button ng St. Cabrini Health Access, St. Cabrini, it's St. Cabrini-corporate page. Muli, ako po si Rizal Marqueses, and this is St. Cabrini Health Access.